Yeah. Aha. This is Zombie Mini Studio. Ika'y mapalitan na full. Pati ka sa malapit San Isidro Northern Samar. Nagabihan kami sa Irinas, ginmalian niya sa may Labisales. Siring-diriya sa mga mamaralit. Ang ginagol niya ang pinakamalasa. Kay amo kanini anak liwan Ligassi sa Norte San Samar. Hala-hala ka mo mga bisita, palit na ka mo kay Marasan. Hindi sakon ang lima na sawa. Hindi ang pinagol, gisulod sa bakon, di modo sa dahon hansagi, masino-sinaw pa. Di ba? Oh yeah. Iniwan si Romel, may balikyan na moron. Di kang ini sa atin, Northern Samar. Nagabihan kami sa Southern Minnesota. Ginbalian niya sa may Labisales. Oh yeah. Siringin ko'y sa mga mamarali. Ang moron niya ang pinakamarasan. Cha-cha. Kay amo ganini anak liwan Ligassi sa Norte San Samar. Hala-hala ka mo mga bisita, palit na ka mo kay Marasa. Inisakto ang lima na sawa. Hindi amuron ako malito, impono sa dahon ng saging, matamis-tamis pa. You know. Kay Marasa ay halapira. This is Zombie Mini Studio. Shoutout kay Sheila Malate. Iskana, sirat ilagana. Oh yeah. Palma, Bukit Palma, sa Dago Maluwa, waray suna-suna, karne halimbawa, uging natinong na, kakuri, san pobre, pagkaon, permanente, amon patigami, balanghoy kamote, Abagay kanugoy. amon pamahal, Nanuman. balanghoy na may sabaw,